Alright, mga sir. Ngayon, i-audio test natin ngayon yung nabili nating external microphone sa ating SJ6 Legend. May issue lang kasi itong microphone na to mga sir, mga ma'am. Itong external na to. Malakas yung wind noise niya. Ngayon, gagawa natin ng remedyo. Itong nabili nating external mic, mababawasan natin yung wind noise na ipinoproduce niya habang tumatakbo tayo, habang nagbumotovlog. Ngayon, naka-steady muna tayo. Ito yung audio ng hindi tumatakbo o walang hangin na pumapasok sa ating helmet. Ngayon, subukan nating tumakbo ng naka-open visor at subukan din natin na tumakbo na naka-close yung ating visor para ma-distinguish natin yung pagkakaiba ng open visor sa closed visor na with noise na ipinoproduce ng microphone natin. Alright, let's go! Alright. Okay mga sir, ito yung open visor audio ng ating external microphone sa ating SJ6 Legend. Open visor tayo mga sir. Ito yung audio na pinuproduce ng ating microphone. Pakinggan muna natin mga sir kung gaano kalakas. Yun mga sir, at 60 kph, ito yung wind noise na ipinoproduce ng ating microphone. Open visor. Then, i-close natin yung visor natin at pakinggan natin yung wind noise na pinoproduce niya. Okay? Yun mga sir, closed visor na tayo. At 70 kph, ito yung napoproduce ng wind noise. By the way mga sir, yung helmet ko palang ginagamit is KYT R10. Yun mga sir, pakinggan natin yung wind noise na pinoproduce niya sa closed visor. Yun mga sir, i-distinguish natin yung pagkakaiba ng open visor audio test sa closed visor audio ng ating external microphone. Ngayon, gawa natin ng remedyo ngayon kasi medyo malakas yung wind noise ng ating external microphone. Yun mga sir, abangan nyo yung DIY project natin kasunod na ng video na to. Okay mga sir, simulan natin yung DIY project natin. Ang materials na gagamitin natin ay surgical tape. Pinili ko to kaysa dun sa electrical tape kasi penetrate yung boses natin dito. Kasi hindi siya solid, hindi siya yung solid na tape. Pansin ko dito parang may mga butas-butas siya, which is okay para mas klarado pa rin yung boses natin. And then, cotton. Tsaka yung ating SJCam SJ6 external microphone na nabili. Okay? Simulan natin mga sir. Unang step ay tanggalin natin tong foam na nakabalot sa mic. Ito. Pag natanggal na natin, kunin natin yung cotton. Kumuha lang tayo ng sapat sa lapad niya kasi gagawin natin dito mga sir is ibabalot natin dito sa side o sa wall ng microphone dito. Konti lang, hindi masyadong makapal. Yan. Mga ganito lang mga sir. Tapos baba muna natin tong clip para makabuelo tayo. Yan. Itong mga butas na to sir, kung mapapansin nyo, ito yung tatakpan natin ng surgical tape na may cotton. Kasi dito nagmumula yung malakas na wind noise kasi open na open siya. Tsaka dito lalagyan din natin ng konting cotton sa ibabaw baka ma-eliminate na yung o mabawasan niya yung wind noise na pinoproduce niya. Okay mga sir, lagyan na natin ng cotton.
Manipis lang sir, hindi na masyadong makapal. Baka rinig pa rin o tatagos pa rin yung boses natin. Okay? At lagyan natin ng surgical tape. Kung mapapansin nyo mga sir, may mga butas siya. Hindi siya solid na tape o plastic. Kaya okay ito. Isa dun sa mga electrical tape o scotch tape na gagamitin natin pang tape dito. Okay sir, simulan natin. Lagyan natin ng tape. Itong ibabaw, sama na natin mga sir. Lagyan na rin natin to. Huwag masyadong makapal para penetrate pa rin yung boses natin. Oops. Ito yung konti. Yan. Yan mga sir. Ito na yung tsura niya. Yan. Kung mapapansin nyo, yung ibabaw hindi ko masyadong nilagyan ng tape. Tapos yung cotton lang yung inilagay ko para ito yung mag-absorb ng vibration o ng hangin. Para hindi masyadong malakas yung mid noise ng ating external microphone. Okay? And then balik na natin yung clip. Ganun lang kasimple mga sir. Hindi masyadong technical, hindi masyadong mahirap yung paggawa nito. And then balik na natin yung foam niya. Yun mga sir, mga ma'am, nalagyan na natin ng cotton tsaka surgical tape yung ating external microphone. Ngayon, subukan natin. Testingin natin kung mabawasan niya yung kanyang mid noise. Okay mga sir? Testing natin to. So, ayun mga sir, testing na natin yung ating ginawang DIY project sa ating external microphone. Ngayon, subukan natin tumakbo na naka-open visor at naka-close visor mga sir. Same speed, gaya nung kaninang unang video natin kanina mga sir. Okay, this is it. Open visor muna tayo mga sir. Here we go. At 70 kph mga sir, ito yung audio na pinuproduce ng ating external microphone. Open visor. Pakinggan natin mga sir kung nabawasan niya yung wind noise o na-eliminate niya. Okay mga sir, pakinggan muna natin. Okay mga sir, close visor naman tayo. Okay, close visor. Okay mga sir, naka-close visor na tayo. At 70 kph, ito yung audio na pinuproduce ng ating external microphone. Yun, pakinggan natin kung nabawasan niya o na-eliminate niya yung with noise sa close visor. So, ayun mga sir, kung sa tingin nyo nakatulong tong ginawa nating DIY project, pakihit lang yung subscribe button at pakilike na rin mga sir kung nagustuhan nyo.